Hi, Jane. Jane? Jane? Order? Jane? Hello? Ayun na. Jane? Jane? Hello? Hello? Ayan. Naririnig na kita. Aray ko, aray. Hello? Ayan, naririnig na kita, love. Okay po. Ayan, sige, kwentuhan mo na ako, Jane. Anong problema ni Jane at napatawag po sa usapang LDR? Nanghingi lang po sana ng payo. Okay? Kasi po, may 3 na po akong anak. Ano po, 9 years old, tsaka 7 years old. Tapos may maliit po akong 1 and 4 months po. Okay. So, may past relation po ako. 2 po anak namin. Hindi po nagsusustain yung tatay ng 2 anak ko. Hindi Hindi nagsusustento. Opo. Okay. Tapos po, yung tatay po nung pangalawa ko po is pamilyado po. Okay, pamilyado. When you say pamilyado, hanggang ngayon kasama niya pa rin yung pamilya niya. Yes po, ganun din po kami. So, in short, ikaw ay kabit niya? Yes po. Okay. O, tapos? So, ayun nga po, pinapipili nga po siya kung saan niya gusto, kaso hindi po niya kayang pumili kasi nag-ano po siya, may 2 river in 1 boat po siya. Namamangka sa 2 ilog. Yes po. Ano ko po kung ano pong dapat kong gawin sa ganyan pong sitwasyon. Okay. Love, tanongin ko, may trabaho ka? Yes po, meron po ngayon sa Quezon City po. Okay. Nasusustain mo ba yung pangangailangan ng 3 batang nasa'yo? Yes po, sakto lang. Nakakayanin mag-isa. Kailangan pa ba may lalaki sa buhay? Hindi na. For me po, hindi na po. Okay lang naman kahit wala. Ba't di na lang ikaw yung bumitaw? Kung yun naman pala. Pinipilit ko nga po kaso mahirap, masakit po Bakit sa tingin mo sa ginagawa mo, di ka nasasaktan, love? Nagmumukha kang Nasasaktan tanga? po. Kabit ka pa? Alam ko po yun. I mean, may utak na kasi yung, panganay mo, love May Oo utak nga na po, siya. meron Naiintindihan niya na yung mga nangyayari. And you don't want to hear those words from your own kid. Alam ko po yun. Kung alam mo, hindi alam mo na din yung dapat gawin, you need to let go. Kaya nga tinanong kita kung may trabaho ka. Kaya ba i-sustain ng mag-isa? Sabi mo, kaya naman po. Opo, kaya naman po. Mag-let go kahit mahirap kasi yun yung tama You don't... Ilang beses ko na po ginawa yan Dati po nung buntis pa po ako sa pangatlo ko ng 8 months po, iniwan ko na po siya kaso habol po ng habol Pag humabol, hindi hayaan mo lang. Wala naman siya Hindi naman niya talaga kayo pipiliin kahit anong mangyari Hindi naman kayo Kaya paninindigan. Hindi naman kayo sasamahan. Kapag humabol, i-block mo. Kaya nga po So alam po niya yung house namin, alam niya po kung saan ako nag-work. At kung Pumupunta humabol po man siya, sabihin mo sa kanya, sustento na lang. I don't need you to be here. I don't need you in my house. We don't need to be in a relationship. If humahabol ka sa akin dahil sa anak mo, sige, I'll let you be a father to your child. Pero hanggang sustento lang tayo. Wala tayong relasyon. You are not my partner. You are not my boyfriend. You are just the father of my kid. Yun na nga po sustento po. Minsan nga po hindi pa po nakapagbibigay. O diba, love? O ba't ka pa nagsastay sa relationship? Kung ultimo sa sustento hindi niya kayang gawin, ultimo sa sustento hindi niya naman kayang magpakaama or magpakalalaki man lang sa aspetong yon, aanhin mo pa yung presensya niya sa buhay mo. Diba? Kung puntahan ka man niya, ano? Let's say na lang po kasi minahal ko siya almost 7 years or 8 gamitin mo muna years. yung utak mo. Yung utak mo na lang muna yung pagganahin mo. Pagganahin mo yung utak mo bilang isang ina. Aanhin mo yung pagmamahal na yan. Kung hindi ka naman kayang panindigan, puro ka alam ko po, alam ko po, alam ko po, alam ko po. Kung alam mo, hindi sana ginagawa mo na yung tama. Hindi Pinipili mo yung mali ng paulit-ulit-ulit. Oo nga. Diba? Ang pangit kasi pakinggan na alam ko po, alam ko po, alam ko po. Ang tapang mo pa sabihin sa akin, alam ko po, alam ko po, alam ko po. Alam mo naman pala lahat Then what do you need me for? Hindi ko Para nga sabihin po alam sa'yo na,
naguguluhan po ako kung ano pong Ano nga magulo doon, love? Anong magulo doon? 'Di ba? Ang gagawin mo lang naman, sabihin mo sa kanya, we are no longer in a relationship, wala na akong pakialam sa'yo, hindi na tayo mag-asawa, sustento lang yung kailangan ko, kung may mabigay ka, wala, okay lang sa akin, bubuhayin ko yung anak ko. Isa lang ang gusto ko, ayokong pumunta ka dito sa bahay at sabihin mo sa akin matulog ka dito o hawakan mo yung kamay ko, hahalikan mo ko, ayoko nun. Kung gusto mo makita yung anak mo, hindi ko ipagkakait. Anak mo yan eh. Anak mo din yan eh. Hindi ko din ipagkakait sa anak ko na magkaroon siya ng isang ama. Hindi ko yun ipagkakait sa anak ko. Kung meron man akong isang bagay na ginagawa, it's because I'm doing this for my kids. Hindi ko yun ipagkakait sa'yo. Pero yung hahawakan mo ko, halikan mo ko, sabihin mo, mahal mo ko, namimiss mo ko, we're over that. Tapos na tayo sa ganon. I don't need that anymore. Ngayon, kung magbibigay ka, good. Kung ayaw magbigay, okay. Pero sabihin mo sa asawa mo, o gusto mo ako na magsasabi, ako na lumalayo. I don't Yun wanna nga be po, a part alam of din you po ng anymore. Ano niya paasawa niya, alam din po yung relasyon namin. So, Oo. nagkakagulo na rin po sila. Ganon din po, katulad sa relasyon Kaya nga, namin. lumit go ka na kasi, love. I mean, wala ka naman napapala sa lalaki eh. The guy is obviously not choosing you and your kid. So, Yes kumbaga, i-save mo na lang yung reputasyon mo at reputasyon ng mga anak mo. Kasi ayaw mo naman siguro matukso sila na, alam mo yun, kabit yung nanay nila. It's not something that you wanna grow up with eh. Yung ganung panunukso, it's not something na maganda sa pandinig kung ikaw ay bata. Yes po. Natutuksohin Yes. ka ng mga kalaro mo, mga kakilala mo. Ay, yung nanay mo, balita ko kabit. Pinag-uusapan Yes. sila ng nanay ko kanina. Kabit daw yung nanay mo. It's not something na, kumbaga, on a 9 years old, traumatic makarinig ng ganun eh. Parang hindi maganda Yun sa nga. pandinig. Lalo na kung babae pa yung panganay mo, kung lalaki man, ang pangit pa din. Either way, Lalaki ang at pangit. babae. O, di ba? So, kung ako sa'yo, Jane, bilang isang ina, let go mo yung lalaki, wag mo ipagkait sa kanya yung pagiging ama, sige, pero wag mong patungtungin sa bahay mo. Kung gusto niyang makita yung anak mo, magkita sila outside. Lumabas sila outside, okay, ganyan. Pero yung pupunta siya dyan sa bahay mo, dyan matutulog, tapos hawakan yung kamay mo, halikan ka, wag na. Tapos na yung relasyon ninyong dalawa. Kasi alam mo na, dapat by now, Jane, na kahit Yes, kailan, kahit anong mangyari, kahit magkaanak pa kayo, hindi niya iiwan yung asawa niya para lang sa'yo. That's something na hindi niya kayang gawin. Ganon nga po. Hindi pa rin niya kayang anuhin. Kahit ngayon, hindi pa rin. Kasi hindi pa naman din kami totally hiwalay talaga. Hindi kami maghiwalay. Actually, nasa work lang ako. Nasa work din siya. So, hindi ko alam kung anong ano niya. Makipag-iwalay ka na lang, love. There's no other way but that. Kasi yun lang yung way para matapos yan eh. Yan lalaki hindi talaga give up yan. Paano? Pareho siya may napapakinabangan eh. Both girls nabibilog niya pa eh. Both girls umaasa sa kanya eh. Both girls mahal Yun na siya nga eh. eh. Ayaw siya i-give up eh. So, ikaw na lang bilang isang matalinong ina, 3 na yung anak mo, utang na loob. 'Di ba? Sa Opo. kanila ka na lang mag-focus. Paalisin mo yung lalaki sa bahay mo, sabihin kunin mo na lahat ng gamit mo kung gusto mo bumalik dito para sa anak mo, hindi naman kita pagkakaitan ng ganyan. Pero yung dito ka matutulog, tapos magtatabi tayo sa kama, hindi na pwede mangyari yun. Ayoko Okay. ng pumangalawang anak pa sa'yo at ayoko nang maramdaman pang kabit ako. It's not something na ayokong kinakalakhan ng mga anak ko. Enough na sumugal ako sa relasyon ko sa'yo dahil akala ko at the end of Yes end of po. the day, ako yung pipiliin mo. Nung nagkaanak ako Yes, sa'yo, ako lalo eh. akong umasa na ako na yung pipiliin mo, na may bago ka ng pamilya sa amin. Siguro naman this time around, magsistay ka na. I will no longer be a kabit. Pipiliin mo na ako, sasama ka na sa akin, magsasama na tayo, bubuo na tayo ng pamilya. Yun yung inakala ko, pero hindi pa rin eh. May anak na tayo at lahat, mahigit 1 taon na at lahat, wala pa din, kabit pa din ako. Oo, ganun pa sana rin po. nagising-gising ka na, Jane, na kahit anong mangyari, kahit makatatlo pa kayo siguro, you will always be a kabit sa kanya. Yeah, kabit. Oo, so, Yes, tigil mo na. Ha? tatry ko po. No, wag mo i-try, love. Gawin mo 'yon. Kung hindi para sa sarili mo, para na lang sa mga anak mo. Ano pa lang naman po. So, 1 week pa po kaming sumagulo na po. Tatry. Pagpatuloy ko tong ginagawa ko na kaya ko siyang i-let go. Love, ganito eh. It's no longer kasi an option. It should be a choice. Hindi siya option, love eh. Wala ka namang ibang option dito, love eh. Sa tingin mo meron? Wala ka ibang option. Ito lang yung option mo. So, it's no longer an option. It's a choice you need to make.
Sabi ko nga sa'yo, this is no longer for you. Para na to sa mga anak mo. Kumbaga, Ate Jane, isave mo na lang yung Yes. konting delikadesang natitira sa katawan mo, hindi para sa sarili mo, para sa mga anak mo. Okay Para po. sa kanila na lang. Parang awa mo na. Lumalaki na yung mga bata. Ayaw mong manatili sa mga pangalan nila. Yung ginagawa mong kamalian. Ayaw mong madikit yun sa kanila. They are trying to build a life for their own. Papasok na yan ng high school, papasok yan ng college, and stop telling me that you know because you don't. Yan ang hirap sa'yo eh. Lagi mo sinasabi, alam ko po, alam ko po, alam ko po. Hindi Alam nga ko po love yung mga eh. bagay na yun. Hindi, Kaso po, hindi ko pinagdaan. hindi mo alam. Dahil kung alam mo, iiwasan mo. Ayoko kasing tignan ka bilang tanga eh. Ayokong tignan ka bilang bobo. So wag mo sa aking sabihing alam mo. Ipagpalagay na lang nating hindi mo alam. Para hindi siya nakaka-frustrate. Kasi me Ganun na knowing nga na po alam siguro. mo, pero hindi mo ginagawa, ibig sabihin lahat ng nangyayari sa'yo, hindi ko kailangan ikaawa sa'yo dahil lahat yan gusto mo. Gusto ko po. 'Di ba? Ngayon kung gusto mong masira yung buhay ng mga anak mo, masira yung mga pangalan nila, forever maging kadikit ng pangalan nila yung pagiging kabit mo, go ahead. Ipagpatuloy mo yan. Guluhin mo ultimo buhay ng anak mo kasi I'm sure yung asawa, di yun titigil. Asawa niya yan eh. Ayun Hindi na yan nga. titigil hanggang sa mga anak mo, hindi yan titigil. At kung gusto mong magkaroon pa ng future, yung mga anak mo na pinagtatrabahuhan mo, dahilan kung bakit ka nagsusumikap, itigil mo yung ginagawa mo, wag kang maging selfish. Na dahil mahal ko eh. Kasi po minahal ko talaga siya eh. Dahil lang doon, ipagkakanulo mo, ultimo yung mga anak mo. 'Di ba? Dalawang lalaki na yung nanloko sa'yo eh. Dalawang lalaki na yung, alam mo yun, pumirma lang sa katawan mo eh. Nag-iwan ng DNA, tas yun na yun eh. Hindi ka pa ba Ano yun? natututo? Diba dapat ngayon by now, sana alam mo na sa sarili mo na I have to stop being like a teenager na kapag na in love, kahit ano susuungin, nang hindi nag-iisip kasi I am now already a mother. Nanay na ako eh. Yes po. Hindi na ako teenager eh. Hindi na ako 21. Hindi na ako 19, 18. 27 na ako na may 3 anak. Parang kapatid mo Opo. nga lang yung panganay mo eh. Para nga lang po. O, diba? Malaki na eh. Kaya medyo ano na tayo, umakto na tayo ng naaayon sa estado natin sa buhay. Naaayon sa dapat nating iakto bilang isang ina. You have to stop making wrong choices. You have to stop creating a mess. Kailangan mo ayusin yung buhay mo, love. Stop being a kabet and be a mom. Pangatawanan mo sila bilang magulang, be an example sa mga anak mo. Yun na lang yung maipapasa mo sa kanila na maybe nagkamali ka bilang isang ina, maybe nga meron ka mga wrong choices in life, pero hindi ka hopeless. Naintindihan mo Kaya- ko? Opo, kaya ko namang baguhin yun lahat. Ayan, kung Kaya- meron kang gustong sabihin sa mga anak mo, anong gusto mong sabihin sa mga anak mo? Actually po, hindi po sila nakikinig ngayon. Tulog na po sila. Kung meron kang gustong imensahe sa kanila, ate, I mean yung mga bagay na hindi mo nasasabi sa mga anak mo, anong gusto mong sabihin sa anak mo? Gagawin ko lahat para sa kanila kahit pinabayaan sila ng tatay nila. Okay, sige. Ate, umayos ka na te ha. Hindi to laro eh. Mahiya ka sa mga magulang mo na kahit papano isinilang ka sa mundong to. Kung di ka man naaruga, kung di ka man naalagaan, isinilang ka na lang sa mundong to. Tapos mahiya ka din sa mga anak mong lumalaki sa ilalim ng puder mo. Maging isa kang ehemplo sa kanila te ha. Opo. Wag na yung parang ugaling tambay, ugaling teenager na parang walang direksyon sa buhay na bahala na si Batman. Gusto ko to eh. Gagawin ko to. Ito yung trip ko eh. Walang makakapigil sa akin. Tama na yung ganon. 3 na anak mo te sa edad na 27. Hindi mo kakayanin lahat ng yan pag nagsabay-sabayan mag-high school, mag-college. Tignan mo, mabubuang ka, Jane. Kaya iayos mo yung sarili mo. Ayusin mo yung mga desisyon mo sa buhay. Naintindihan? Yes po. Oh, sige. Naintindihan naman po. Maraming salamat, Jane, sa pagtawag sa programa ko, ha? Ingat ka lagi, love. Okay po. Diyos ko, Lord. Hindi ko alam kung anong klaseng pag-uusap yung pag-uusap namin ni ate. Feeling ko nakikipag-uusap ako sa lasing. Dama mo, dama ko eh. Kabisyo, no?
Yung mga ganito kasing klaseng pagkakataon sa buhay, once maybe a mistake, or yung isang beses siguro nga pagkakamali yon, ikalawang beses siguro nga you gave a second chance, you were hopeful na na may mababago, na things will change, ganyan. Pero yung ikatlo, it's already a choice eh. You choose to be like that. You choose not to see the difference, not to see what matters, not to be careful sa mga gagawin mo, yung hindi ka maging, sabihin na natin, hindi ka maging matalino sa mga steps na kukunin mo, sa mga desisyong gagawin mo sa buhay mo, di ba? Choice mo na yan eh, kaya ka ganyan. Kasi yung sasabihin mo sa mga tao, alam ko. No, you do not. Iba kasi ang alam sa naiintindihan eh. Apparently, sige, ibibigay ko sa'yo. Maybe you do know. But the question is, do you understand? Do you understand the situation you are in? You have 3 kids without a father. And now you are proud of being a mistress. Anong klaseng pagkabata yung ibibigay mo sa 9 years old mo? Anong klaseng pagkabata yung ibibigay mo sa 7 years old mo? Mamumulat sila sa isang mundo na hinuhusgahan sila ng tao dahil sa mga maling desisyon ng nanay nila. Do you want that? Paano kung matraumatize yung bata? Paano kung yung pagkabata nila, alam mo yun, mahubog yung image nila, mahubog yung ugali nila sa maling paraan? Kaya mo bang habulin yan? Kung hanggang ngayon di ka pa natatauhan? Come on. I know na wala sa edad ang maturity. Pero sana naman nasa role of experience to. Kapag marami ka nang na-experience in life, i-accumulate mo yan so that you can learn from it. Pag mo siyang kunin bilang badges dyan sa jacket mo and pagmayabang mo na, hey, naanak na ako ng 2, iniwan ako. Yung isa naman, naging kabit ako, naanak na ako ng isa. Gusto pa nga dumalawa eh, pero hindi ko na kinaya. Diba? It's not like a badge you can brag around. Tignan mo yung 3 anak mo. Those are your trophies. Those are your blessings. Those are your treasures. So stop being selfish. Na ang iniisip mo lang ay mahal mo. Ang hirap. Isipin mo sila, what kind of life yung ibibigay mo sa kanila kung ipagpapatuloy mo kung ano yung current situation mo. Sometimes we have to force ourselves to be mature in order to keep up. Kasi kung hindi natin yun gagawin, kung hindi natin iisipin kung what would adults do, wala. We'll keep on making the wrong choices. Patuloy lang tayong mamimili or patuloy lang tayo sa magiging gawain natin or dating gawin natin ng pagpili ng mga mali. Patuloy kayong masasaktan. Patuloy silang mahuhusgahan. And that's something that you, as a mother, can never take. Kapag people are no longer interested, bashing you, commenting about you, destroying your image because they are already done with you and they are moving forward to your kids. Kapag sila na yung nahuhusgahan, kapag sila na yung sinasabi nating kapag sila na yung parang ang tawag doon, may term doon eh, hindi ko makita yung term, wait lang. Kapag sila na yung hindi ko mahanap yung term. Nasa dulo ng dila ko. Kapag, kumbaga nagde-take into conclusion na yung mga tao na dahil ikaw yung bunga or ikaw yung puno, sila din yung bunga. Kapag yun na yung iniisip nila na dahil ikaw ganyan yung ginawa mo, ganun din yung gagawin ng mga anak mo, mararamdaman mo deep inside yung sakit. Yung sakit na dapat noon mo pa nadama. Para matuto ka na isaayos yung ginagawa mo, isaayos yung buhay mo. Stop absorbing everything without repelling something good. Again, iba po ang alam sa naiintindihan. Okay?